Hello mga ka-Team ArVes, ito naman po si Kuya Aaron at welcome po sa aming channel. At kung bago ka dito sa aming channel, don't forget to like, subscribe, comment, and click the bell notification button para updated ka sa mga latest naming mga posts. Hello mga ka-Team ArVes, today is our 14th day ng ating sunflower series kung paano po magtanim ng sunflower sa Paso. At sa mga hindi pa po nakaka-join sa ating pag-giveaway promo, i-click nyo lang po yung link na yan para malaman nyo po yung mechanics on how to join. At pwede nyo rin po i-click yung link po doon sa description box. Ngayon mga guys, ika-14th day ng ating sunflower at tignan nyo po, parang 4 inches na siya. Tumasya ng 1 inch, no? At kung mapapansin nyo rin po, yung soil medyo nag-start na siya mag-dry, no? So baka bukas pwede na natin tong diligan, okay? Unless kung uulan sa araw na ito. So pag umulan ngayong araw, mababasa ang soil, di skip muna ang pagdidilig ng Kuya Aaron. At kung mapapansin nyo po yung soil, medyo basa pa rin siya, no? Pero may mga parte na po na natuyo dahil sa init ng araw kahapon. At kung mapapansin nyo, yung mga natuyo, madali na siyang i-crumble, no? Ayan, yan ang sign po ng natutuyo na yung soil. Nagiging ano siya, parang buhagag na yung soil. At kahapon po, nagkaroon tayo ng konting parang pa-contest na bugtungan, unahan na makasagot. At ang sagot po sa ating bugtong kahapon ay dahon po ng gabi. Okay, dahon ng gabi. Yun po ang tamang sagot. At ang pinalad po na manalo sa ating patimpalak ay si 19 Jelly. So congratulations po 19 Jelly at kayo po ang nagwagi sa ating pag-giveaway kahapon, okay? At dahil Sunday po ngayon at karamihan po sa atin ay wala pong pasok sa trabaho, ay magpapag-giveaway ulit ang Kuya Aaron. At sa mga hindi po nanalo at nahuli po sa ating pag-giveaway kahapon, bibigyan ko kayo ng chances manalo ngayon. So ang gagawin nyo lang po para manalo sa ating pag-giveaway, sasagutin nyo lang po ang bugtong ni Kuya Aaron. Okay? So kung paunahan po ito. So ang unang makakapag-comment ng tamang sagot ay siyang magwawagi sa ating pag-giveaway ngayong araw na ito. So mga guys, ganito po ang kailangan nyo gawin. Ilagay lang po ng kumpleto yung tamang sagot at yung cellphone number nyo. Yun lang po. Tamang sagot at cellphone number. Yun lang po ang i-comment nyo. Kung wala pong cellphone number kayong ilalagay, ay hindi po counted yung ating entry. Ang ating mapapanalunan ngayong araw nito is worth of 50 pesos load. Kahit anumang service provider, okay? At sa mga OFW na gusto rin po mag-join sa ating pag-giveaway ay ilalagay nyo lang po yung cellphone number nyo dito sa Pilipinas or kahit cellphone number ng inyong mga kamag-anak o family. So sisimulan na natin mga guys. Excited na ba kayo? Okay, so kung excited na kayo, ito na yung ating bugtong. Bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kainin. So ulitin ko bulaklak muna ang dapat gawin bago mo ito kainin. So ayan mga guys, yan ang aking bugtong sa araw na ito. At congrats po sa mananalo. At bago po tayo magtapos, shoutout muna sa aking pinsan, si Gary Jasper Suarez. Shoutout sa iyo, insan. At Happy New Year po sa inyo dyan. Okay? And be safe. So ayan mga guys, magkita-kita ulit tayo bukas and hope to see you on our next vlog.